Welcome back to my channel. Sa video na ito, ipapakita ko ang aking version ng pagluluto ng pork hamonado. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell to keep you updated sa mga susunod na video. Simulan na natin at ihanda ang mga ingredients. Maaari mong makuha ang kompletong sangkap sa dulong bahagi ng video na ito. Kaya tutok lang! Ngayon, ihanda natin ang bawang, sibuyas, spring onion, pinya, maaari din kayong gumamit ng pineapple chunks, pamintang durog, brown sugar, soy sauce, tomato sauce, ketchup, 7-Up o kaya naman ay Sprite, pineapple juice, nor liquid seasoning, salt, bay leaves, ating pork. Ilagay natin ang liquid seasoning sa pork. Sunod ay ang pamintang durog. At ang asin. Haluin lang ito ng maigi na parang nagmamasahe upang mas maging malasa ang ating pork. Transfer natin ang ating pork sa kaldero upang mailagay natin ang ibang ingredients. Ilalagay natin ang 7-Up, sunod ay ang soy sauce, tomato sauce, ketchup, pineapple juice, sunod na ilalagay ay ang bawang, ang sibuyas, at ang bay leaves. Haluin lang ito ng kaunti upang maghalo ang lahat ng sangkap nito. I-marinate natin ito ng 3 hanggang 6 na oras. Ngunit mas maganda kung i-marinate ito overnight para mas maging malasa ang ating pork. Pagkatapos i-marinate, ihiwalay natin ang pork. Prepare natin ang ating pan in low heat. At i-fry lang natin ito ng 10 to 15 minutes bago natin ito baliktarin. Baliktarin natin ito upang maluto ang ibang side. At
I-fry lang natin ng 5 minutes bawat side. Ilipat lang natin ulit sa ibang side. Ngayon ay luto na ito at pwede na nating kunin sa pan. Ngayon ay isa lang natin ang ginamit nating marinade at ibalik natin muli ang pork. Check lang natin ito every 20 minutes. Ngayon, ilagay na natin ang sugar. Haluin lang natin ito upang humalo ang sugar sa sauce. Check lang natin ulit after 20 minutes. Check natin kung malapot na ang kanyang sauce. Medyo kulang pa kaya pakuluan natin muli ng 20 minutes. Maaari na rin nating ilagay ang ating pineapple. Tingnan at i-check natin muli kung okay na ang ating pork hamonado. Ayan, okay na siya. Now, it's ready to serve. Presenting my pork hamonado. Don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you updated for our next videos. Thanks for watching!